Browsing and learning to use the internet is, yes, one of the easiest and funnest things to do today. A click here, another click there, and we can be anywhere. You can meet people from around the world. Hi! Read amazing stories and histories of the past. Ooh. And even have a glance of what may be seen in the future. But remember, using the internet without proper guidance and enough knowledge can also be one of the scariest we can ever imagine. Ooh! Imagine going on an online trip, seeing the beauty of the place, when suddenly, potential scams pop up and block your way. Scams? These are dishonest tricks used to deceive people. And we don't want that to happen to any of us. So, be your own hero online. Be internet alert. If it's too good to be true, then it's most likely fake. Fair exchanges shouldn't ask for your personal information. Always think twice or ask for the assistance of your parents and guardians before accessing a new site. Be on guard for possible phishing that will ask you to log in and give your important personal details. Whew! That was close. Good thing I am internet alert. Remember, any effort to steal your information may be a form of scam. So always trust your intuition and distinguish what's real and what's fake online. This has been your online hero, Ma'am Jennifer, reminding you to beware by being aware, keep your learning safe, and don't fall for fake. Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gap where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Ayan, nakamute ako. Tutor Zara, good afternoon at Happy New Year. Sa iyo, kumusta ang New Year mo? Ayan, syempre Happy New Year din sa ating mga estudyante ngayon, Tutor Erwin, at yun nga, no, year 2022 na. This is our first stream sa taong itong 2022. Kamusta naman, Tutor Erwin? Okay naman. At nasulit ba natin ang bakasyon? At buti, nakahabol tayo bago mag-level 3, di ba? Natikman man lang natin kahit saglit yung bakasyon, di ba? At ingat-ingat po, uso po ang sakit dahil flu season at syempre ang ating COVID-19 ay umaakyat pa rin ang cases, kaya ingat-ingat po tayong lahat at mas mabuti pong nasa bahay na lang po tayo at nanonood ng ETUlay online tutorial para syempre maging fruitful pa rin ang pag-stay natin sa bahay. Kaya ngayon, Friday, simulan na naman natin ang ating PreCalculus online tutorial dahil pares pa rin ang schedule natin, 4:40 to 5:20. Ayan, every Friday. Every Friday.
Ayan, no? So Tutor Erwin, gaya nga yung sinabi mo, no? Kung wala namang gagawing or kung wala namang gagawing importante sa labas, wala namang bibilhing importante sa labas, mas mabuti na lang na manatili tayo sa bahay natin dahil nga ayun nga no, sobrang ang virus ay mabilis kumalat lalo na ngayong malamig ang panahon, lalo na sa ating mga estudyante. Kaya ayan, salamat muli at sinamahan niyo kami ngayon ni Tutor Erwin ngayong Friday at sabay-sabay na naman tayo ulit matututo, ayan, ng ating pre-calculus lesson na ngayon ay tayo ay nasa ating 6th week na, Tutor Erwin. 6 Malapit-lapit na naman ulit tayo sa last, yes, Tutor sa, Erwin. at malapit na rin mag-basic calculus tayo next semester. At siyempre tayo pa rin Yes. yun, no? Magsasawa na sa atin. At bago tayo magsimula, shout out muna tayo sa mga pumasok. At ang dami na nila no na pumasok at nag-comment sa ating comment section, kaya ang i-shout out na lang natin yung mga schools nila, no? So unang-una ay pumasok kay si Frances ng Jones Rural School ng SDO Isabela, at yung mga kaklase niya siguro to, no? Ang dami-dami na nilang pumasok from Jones Rural School ng Isabela. At nandito na rin ang iyong mga estudyante mula sa Eusebio High School, SDO Pasig City. Ayan. At nandito na rin ang taga San Lorenzo Ruiz Senior High School. Ayan. Siyempre, SDO Pasig City yan. At, ayan. Maya-maya, no, meron din si Johanna Del Rosario, sinoutout din niya ang kanyang teacher, si Ma'am Clariza Jane L. Metro. Ayan. So, So, syempre, sa inyo, Ma'am pwede Metro. nilang i-mention Ayan. ang kanilang mga teachers dito, no? Ayan, so Tutor Si Erwin. Ma'am Metro ay taga Jones Rural. Yes. Jones Rural School ng Isabela. At saka Tutor Erwin, nadadagdagan ang ating mga supportive schools no ngayong 2022 at looking forward pa tayo na mas madadagdagan pa ito. Kaya huwag kalimutang i-share ang ating stream ngayon, 'di ba? So para mas Bago ko makalimutan, yes. i-shout out ko na rin, nandito na rin kasi mga taga San Miguel National High School ng SDO Bulacan. Ayan. So ang ating mga regular attendees ay may kanya-kanya na pong representative. Ayan. So, tingin ko ready na at pinuulan na tayo ng comment at mga puso sa ating comment section, Tutor Erwin. Ayan. So, simulan na natin ang ating lesson for this week. Ayan. So, ang ating lesson for this week ay determining whether an equation is an identity or a conditional equation and fundamental trigonometric identities. Yun. So, doon muna tayo mag-i-start, no? Kasi maraming identities to. So, yung ibang identities natin, next week natin matatalakay yun. So, simulan na natin. So, of course, we have our learning objectives. At the end of the lesson, you are expected to first determine whether an equation is an identity or a conditional equation. Second, we derive the fundamental trigonometric identities, and of course, apply trigonometric identities to simplify trigonometric expression. Ayan. So, tingnan natin. Let's have a recap. Yan. So, tingnan natin kung natatandaan nila ano yung pagkakaiba ng identity or conditional equation. So, recap lang natin, Tutor Erwin. So, sabi nga dito, pag sinabing identity ang ating equation, ibig sabihin, ang kanyang domain at ang kanyang solution set ay iisa or magkapareho sila. Okay? Yan. So, pag sinabi naman natin conditional equation, kapag at least isa sa mga solution set ay hindi tumugma doon sa ating domain or nagkaiba sila kahit isang beses lang, ibig sabihin ito ay conditional equation. So maliwanag naman ang ating definition for identity and conditional equation. So let's have number 1. So pa-comment natin, Tutor Erwin, kung ano kaya ang sagot natin sa number 1. Isasabihin so, lang naman, identity or conditional. Yes, so, itat-type lang nila. Yes, lagyan ng number, type ang number, and then ang kanilang answer. So for our first item or first number, we have 4 plus x is equal to
x plus 4. So ano kaya to? Identity kaya to Habang or naghihintay tayo ng conditional sagot, equation? ay i-shout out na rin natin taga Sindalan High School, si Vincent Sadsad, no? Taga ano kaya to, no? Saang SDO kaya ang Sindalan High School? So mamaya malalaman natin. So may Yes. sagot sila, Tutor Zara. Karamihan ay Ayan. identity. So let's Ayan. see whether your answer is correct. Okay, so the correct answer is identity equation. Tutor Zara, So no, tama. sinasabi natin sa identity, it is always true for all values of x. No? Yes So, po. for any values of x, ay kung equal siya, ay yan ay identity. Basta hindi lang siya magkakaroon ng restriction. Yan. Correct. Okay, so let's have number 2. Ano kaya to? Type Yan. nyo lang number 2 and then yung answer nyo. Is it identity or conditional equation? Ayan. True ba yung number 2? It is true for all x. Ayan. For all values of x, magtutrue kaya yan. Kung hindi, kung sa ibang pagkakataon siya ay hindi true, yun yung conditional. Kasi may condition tayo para Yes, maging correct. true siya. Sige. Ayan, si Okay, may Leonie nakita na. Obani, si Kyla, Teco, si Frances, Bayan, ayan ay mga conditional ang sagot niya. Pero si May nagtatanong, Talaga Tutor si- Erwin, kung umabot daw ba ng 5 days yung spaghetti. Oo, Sa ginawa ref. na. Mas maganda yung ginawa namin lumpia kinabukasan. O, diba? O kaya pinalaman sa tinapay, magkakaroon ng iba't ibang ano. Okay, so let's have number 2. So mostly ang Ayan. So mostly ang sagot nila ay conditional equation. So let's see. Okay, so relate na relate ang mga taga-Pasig dyan, Tutor Erwin. So therefore, ang ating number 2 ay conditional. So ano so mas condition madali dyan, yan. Tutor Zara? Oo. So yung ating domain dyan, so x is not equal to 0, while the solution set naman niya ay positive, negative 5. Yan. So kung cross multiplication tayo. Yan. So magtuturo lang siya for some value of x, no, yung 5 yes, yun for, na 5 and negative 5 and negative 5. So conditional equation. So let's have number 3 naman. So type lang ang 3. Identity. Ayan, may sagot na agad sila. Identity. Ayan. Oy. Pero may si Frances ay conditional. Conditional. Kung tamang sagot. Okay, so medyo nahahati. Okay, so may mga ilan na conditional yung Tutor Erwin. And the correct answer ay okay, so the answer is conditional. Ayun. Tignan mo, so bakit kaya conditional? Lang sila, no? Hindi porket so, marami ang sagot. Huwag kayong magpapalinlang kasi we're going to distribute, no? If we're going to distribute the negative sign on sa x plus 3, that gives us negative x minus 3, no? So kapag naging negative x yan, therefore magiging 2x tapos magiging magiging negative x minus 3 siya and then positive 3, so 0 ang kanyang solution or solution set. Kasi so true lang siya if x is 0. So conditional yes po. Siya. Conditional. Okay? So 4. Siguro kahit nakapikit sila, masasagutan na nila ito. No? So what will be the answer for number 4? Ayan. Ang sagot nila ay identity. Yung mga unang nag-comment. Ayan. So the correct answer is akala nyo na akala nyo malilin lang na naman kayo, no? So the correct answer is identity equation. Ayan, no? So pero meron tayo yan. No? X cannot be negative 2. That's not yes. part of it. So solution set niya true for all except for x equals negative 2. So x is such that x is not equal to negative 2. So pareho yung solution set niya at saka yung domain niya. Okay? Yan. So, this is our lesson for today, no? It's our lesson for today, fundamental trigonometric identities. A trigonometric identity is an equation involving trigonometric ratio
of an angle were defined range of values of the angle. So, yan ang ating trigonometric identity definition. So, later on, mabibigyan natin siya ng tawag dito, Ng um, hustisya. mas marami pang example, mas marami pang example, mas maintindihan natin. No? So, hindi lang siya, tawag dito, hindi natin alam na yung kabilang equation ng trigonometric equation, meron pa pala siyang kapareho, no? Although hindi sila magkamukha, pero magkapareho pala sila ng value. So, yun yung trigonometric identity natin. So, parang sa katulad ng ating recap kanina, no? Yan. Ayan. So, excuse me. Recall that if point XY is the terminal point on the unit circle, so review natin yun, no? Unit circle corresponding to theta, then we have, okay, excuse me po, Tutor Erwin. Ayan, so we have y equals sine theta, x equals cosine theta, and y over x equals tangent theta. Ito yung last year natin na huli nating na discuss, no? Na tinignan natin yung mga trigonometric identities dun sa unit circle, no? Na diniscuss natin before. So, at yung identities na tinatawag na ito yung mga basic identities ang mauuna natin. At ang pinanggalingan niya ay itong tatlong ito. No, yung y equals sine theta, x equals cosine theta, and tangent theta is y over x. Okay ka Ayan, na, so, Sarah? okay na po, no? Kaya kayo, wag kayong labas ng labas kung ayaw nyo makatulad sa akin. So, mahirap, no? Kahit sabi mo, ubo at sipon lang yan. Ayan. So, yan. So, lahat ng ating trigonometric identities ay magmumula po dito sa ating y, x, at y over x. So, babalikan lang natin yung mga yon. Then, makakabuo tayo ng mga trigonometric identities na matatalakay natin ngayon. So, we have the reciprocal identity. So, tandaan lang natin yung mga values, no? So, we have 3, no? So, ano yung tatlong yon? Yun nga, sinabi ni Tutor Erwin kanina, y is equal to sine theta, x equals cosine theta, and y over x is equal to tangent theta. So this is our first reciprocal identity, 1 over sine theta. Ano ba yung 1 over sine theta? So 1 over, ano yung sine theta? Y. Okay, so kung babalikan natin ang ating trigonometric ratio last year, so cosecant theta is equal to 1 over y. Ayan. So siguro sasaluhin na ako ni Tutor Erwin. Tutor Erwin, tagapindot muna ako ngayon. Okay, at ang sine theta naman ay reciprocal siya ng cosecant. So that is 1 over cosecant theta. So baliktaran lang naman. So from here, we can get, pag inequate natin itong dalawang ito, we can get sine theta times cosecant theta is equal to 1. Yan, from the two reciprocal identities na sine and cosecant. At meron din tayong isa pang reciprocal identities, yung reciprocal natin na dalawang trigonometric functions. Ito yung cosine at secant. So, reciprocal sila. That's why ang ating 1 over cosine theta is equal to secant theta. The same with 1 over secant theta na equal to cosine theta. So, that's why pag inequate natin itong dalawang ito, we have cosine theta, secant theta is equal to 1. Yan. And the third, we have another reciprocal identities, yung tangent and cotangent theta. So we have 1 over tangent theta to be equal to cotangent theta. The same with 1 over cotangent theta equals tangent theta. So again, pag inequate natin itong dalawa, we can get tangent theta times cotangent theta equal to 1. Ayan. And from the definition, we have the following quotient identities. So ito naman ay quotient identities na ang tangent, alam naman na natin to, that tangent is sine over cosine. Then yung tangent at cotangent ay reciprocal identities. Kaya babalik na rin din natin. So ang cotangent is equal to cosine theta over sine theta. Ayan. So meron na tayong dalawang group of identities, no? We have the yung reciprocal identities
and the quotient identity. So now we have the examples. We use the fundamental identities to simplify sine theta over tangent theta. So we are going to simplify sine theta over tangent theta. Tutor Erwin, tanungin natin, ano kaya ang una nating gagawin, no, para ma-simplify natin to? So, ano kaya, may idea kaya sila? Ano yung una nating gagawin para ma-simplify to? Actually, ang isipin lang natin dyan ay kapag kumuha tayo ng formula o from the identity, kailangan merong makancel para Yes. ma-simplify. So, baka may naiisip tayong paraan, tapos hindi naman siya makakancel. Useless, no? So, parang sayang ang effort natin. Ang kailangan nating isipin yung merong magkatulad, no? Na pwedeng makancel. Halimbawa, sin theta ang numerator, tangent theta ang denominator. Yung sine ba makakapag-produce ng tangent o yung tangent makakapag-produce ng sine para merong makancel doon sa numerator at denominator. Ano kaya doon, Tutor Zara? Okay, so, reveal na natin. So, anong nangyari, Tutor Erwin? Ayan, yung tangent ang pwede nating kuhanan ng identity. No? Ang tangent ay sin theta over cosine theta. Para magkaroon ng magkatulad yung numerator at denominator na sin theta. So we have sin theta equals sin theta over sin theta over cosine theta. So yung tangent naging sin over cosine. Next. Ayan. So para mapakita lang natin, actually pwede nang cancelin yung sin theta, no? Pero para mapakita natin kung bakit siya pwedeng cancelin, because based from the operation ng fraction, kunin natin yung reciprocal ng sine over cosine, tapos proceed to multiplication. So we have sin theta times cosine theta over sin theta. So we can now cancel sin theta dahil identity na yan. Sin theta over sin theta is 1, no? So matitira ay cosine theta. So ibig sabihin, we can conclude that sin theta over tangent theta is also equal to cosine theta. Yun. Tanongin muna natin, Tutor Erwin, no? Okay na po ba? Pwede Pwede naman na nila, po ba? namimiss ko na yung puso Namimiss nila. ko na ang mga puso nila. Tingnan natin kung ready na ba silang mag-move on sa panibagong identity, Tutor Erwin. Ayan. Ayan. So, Ayan, sige na. Pusuan naman natin ang ating stream. Ayan. So, comment na muna tayo ng puso-puso habang ina-absorb Maraming salamat si Yes. Lionel Obaning nagbigay ng 5 puso. Ayan, buti pa siya may 5 puso. At dinaig ni Akisha Fiho, ang dami-daming puso. Ayan, thank you very much. At dahil dyan, gagaling na si Tutor Sara sa kanyang garal-gal Ayan. na lalamunan. Oo. Ang hirap pa, no? Ayan, so ayan, magsasabay, no? nakaka-inspire naman. At ayan, marami na tayong puso. No? So, ayan, Okay, so sige. try Diretso natin. ko na. No? So, ito Sige, na ba, Tutor Pythagorean identity, our next set of identities. No? Again, meron na tayong reciprocal at saka quotient. So now, proceed tayo sa Pythagorean identity. So sabi dito, if P, x, y is the terminal point on the unit circle corresponding to theta, so kapag ginuhit natin, actually na-discuss natin to before, no, yung sa unit circle. No? So, and we have x squared plus y squared equals 1. This is the equation. Kung natatandaan nyo pa, yung atin diniscuss nung unang quarter pa, no, that the equation of the unit circle is x squared plus y squared equals 1. No? And then since kanina ang sabi natin that sine theta is y and cosine theta is x, we can substitute 2x squared plus y squared equals 1 to get, we have square of cosine theta plus square of sine theta is equal to 1. Or, pwede rin naman because addition is commutative. So, we have square of sine theta plus square of cosine theta equals 1. Yes. Ayan. Then, para makakuha pa tayo ng ibang Pythagorean identity, no? So, pwede pa tayo mag-derive ng iba pang identities. So, if we divide both sides by square of cosine theta, ayan, we can obtain
Yan. Pag dinivide natin lahat ng terms. We have square of sine theta over square of cosine theta. Siyempre, yung square of cosine theta over square of cosine theta, magwa 1 na yan. Equals 1 over square of cosine theta. So, ano makukuha natin, Tutor Zara? Ayan. So, ang square of sine theta over square of cosine theta ay tangent. No? Square of tangent theta. So, makakakuha tayo ng isa pang identity. Square of tangent theta plus 1 equals square of secant theta. Ayan. At pwede rin natin i-rearrange yan, no? Para makabuo pa tayo ng iba pang identities. Yes. Ayan. So kapag sin theta naman, square of sin theta naman ang ating ginawang divisor dito sa ating Pythagorean identity, ayan, sige na, makukuha natin. Siyempre, yung square of sine over square of sin theta is 1 na yan. Then yung square of cosine theta over square of sin theta is square of cotangent theta. At yung 1 over square of sin theta ay square of cosecant theta. So, ang ating next identity ay 1 plus square of cotangent theta equals square of cosecant theta. Yan. Yan. So para makabuo yung ang identities natin, no? So pwede kang makabuo ng another identity kung gusto lang nilang i-transpose. Yan. So ibig sabihin pag i-transpose natin, 'di ba, Tutor Erwin, or yung addition property of equality, no? So kapag nilipat natin si cotangent square theta sa kabila, so magiging 1 is equal to cosecant square theta minus cotangent square theta. So, sila na bahala kung paano nila i-manipulate para makabuo sila ng panibagong identity by transposing those, or by kung itatranspose nila yung mga addends, or kung paano man ang pwede nilang i-manipulate dyan para makabuo sila ng identity. So, try natin ang ating example number 2. Ayan. So, we use the fundamental identities to simplify the following expressions. So, we have the square of sine z plus square of sine z times square of cotangent z. So, i-simplify lang natin ito. So, we use the fundamental identity. Siyempre, anong identity ang pwede natin gamitin dyan? Yes, Tutor Erwin, no? At saka, kayo ang bahala kung paano nyo i-manipulate or kung paano nyo gagawin ng pagsisimplify. Hindi lang siya isang process, no? So, depende yung sa inyo. But still, ang sasagot, ang mabibigay na sagot sa inyo ay same pa rin naman. Or kung sa tingin nyo, simplified na siya sa paningin nyo, no? Yan. Ayan, siyempre nakikita natin yung sine at saka yung cotangent. Ano kaya? So, lahat naka-square. So, mostly, mas maa-apply natin yung, o magagamit natin yung Pythagorean identities. Ngayon, ano doon sa Pythagorean identities? Basta alam natin, the square of sine theta plus square of cosine theta is equal to 1. Yes. So, doon na natin dalawa. siya lalaro. Sige, tingnan natin, Tutor Erwin. Ayan. Ayan. Okay. We have the square of sine z plus square of sine z. Yung cotangent, square of cotangent z ay ginawa nating square of cosine z over square of sine z. Bakit? Para ma-cancel natin yung square of sine z na katabi niya, nung ating multiplier doon. No? So, pag kinancel yon, ang matitira ay square of sine z plus square of cosine z, which is our Pythagorean identity. Ayan. So, square of sine z plus square of cosine z, based from our Pythagorean identity, this is equal to 1. Ayan. 1. Or pwede rin yung Tutor Erwin actually, pero mas mahabang way kasi yun, yung ipa-factor out nila si sine squared z. Kaya yun sinabi ko na, pwede siyang, depende sa inyo kung paano nyo siya isi-simplify. But then, lalabas pa rin naman kayo sa pinaka-simplified na sagot. So, pareho lang yun. So, nasa inyo yun kung paano nyo siya i-manipulate. Lalo na kapag nasa lesson na kayo ng proving identities. Basta kailangan na i-recall nila yung different properties ng algebra, no? Ng algebraic properties natin. Algebra. Associative, distributive,
Yung yung mga mga identity yan. factorings, Yan. So yung natin ayan. natutunan ng elementary, magagamit Mga natin yun ngayon. yes, mga special product, ayan. So, yan ang mga importante siya. Lalong-lalo na Okay? yung fraction, no? Yung operations of fraction. Yes, So, yan. operations and function. Na wag iiyak pag may fraction. Yan. Yan. So, huwag iiyak talaga. Pag nakakita ng fraction, parang ayaw mo ng ano eh. Ayaw mo ng simulan. Oo. Oo, yan. So, even add identities. So, tingnan natin, no? Kapag kinuha natin yung trigonometric identity ng ating mga negative angle, ano kaya magiging sagot nila? Ayan, sa even add identities, titingnan natin kung ano lang, no, kung let's say yung sign of negative theta is equal to negative sign theta. So yung angle natin is negative, meaning nandoon siya sa baba. Equivalent siya kapag negative na yung sin theta. Ayan. Yan. Ito yung tutor Erwin, no? Ito yung parang halimbawa, this sine 45 degrees is square root of 2 over 2, no? Ano kaya ang magiging value kapag naging sine of negative 45 degrees? So, yun yung concept ng identity nito, no? So, what is the value of sine negative 45 degrees? So, hindi ka na kailangan kunin yung positive coterminal yan, no? So, pare-pareho lang naman yan nung basta tawag dito reference angle niya ay 45, pare-pareho lang naman yan, nagkakaiba lang sila sa sine. So, this time, kung halimbawa hahanapin natin yung sine of negative 45 degrees, ibig sabihin, siya ay negative ng sine 45 degrees. So, we all know that sine 45 degrees is square root of 2 over 2. Therefore, ang sine negative 45 ay negative square root of 2 over 2. Ayan. So, dito din yan nanggaling, no, sa ating graph. So, kung makikita nyo, ang sign dito sa ating negative angle ay nasa baba. So, therefore, ang ating negative or sign ng ating negative angle ay negative kasi nandito siya sa baba. Okay? So, sa tingin nyo, sa anong coordinate kaya magpa-positive ang ating mga negative angle? So, makikita nyo dito sa identities natin na to. So, of course, ayan, Tutor Erwin. Ayan. Sa cosine naman, kung titingnan natin sa graph, ang cosine naman yung x-coordinates. No? So kapag kinuha natin yung negative theta, so dito tayo sa baba, kung titingnan natin yung x-coordinate nun is positive. Nasa quadrant 4 tayo eh. No? So ang x-coordinate yan is positive. So the same din, yung value niya, kung yung corresponding positive part niya, yung cosine of positive theta, same naman yung kanyang x-coordinate kasi magka-vertical siya, no? Yung quadrant 1 at quadrant 4. So, ibig sabihin sa ating identity, yung cosine ng negative angle is the same with the cosine of the positive ng angle. No? So, for example, cosine ng negative 45 degrees is the same with cosine of positive 45 degrees. Yes, Pag cosine, no? Ayan. So, ang tangent ay parehas ng sine because ang tangent is sine over cosine. So, we have tangent of negative theta is equal to negative of tangent theta. Yan. Kasi kita naman, no, ang negative sign, o diba, negative sign over cosine is negative. Magiging negative ang tangent natin dyan kasi magkaiba na sila ng sign. So, same goes with their reciprocal. Okay? Yan. Nakuha po ba? Ayan. Inuulan tayo ng puso, Tutor Erwin, sa ating stream ngayon. Ayan. Thank you very So, much. tingnan natin kung nakuha at na-absorb nila ang ating lesson for today. So, bigyan natin sila ng activity. So, activity number 1. So, type lang nila yung number 1, no? Tapos yung letter ng kanilang sagot. Which of the following is the same as the expression tangent x x squared? Yan. Or square of tangent x. Square of tangent x. Hindi natin siya babasahin class na tangent squared x, ha. So, kailangan ang babasahin muna natin yung mismong
trigonometric function na tangent x squared or yung sinabi ni Tutor Erwin na square of tangent Kaya x. lang kasi pag binasa natin sa na tangent x Oo, squared, tangent kasi squared. may parenthesis dapat na square. Oo, Kaya dapat may parenthesis. mas safe yung square of tangent x. Wag yung tangent squared x kasi ang ini-square natin diyan hindi yung tangent lang. Ang ini-square natin diyan yung tangent x. Tangent So mas x. safe natin basahin yan as square of tangent x. Ayan, ano bang choices? Okay, class? Kaya pala sabi ko wala pa silang sagot, hindi ko pa pala napipindot yung choices. Talaga naman. Okay, so we have letter A. Okay, so square of secant x over square of cosecant x. And then letter B, we have square of cosine theta. Okay, over square of sine theta. So, alin kaya dyan? So, dapat x ang theta, no? Kasi ang ating example ay namali ako ng type dito. Ayan. Napindot ko yung sagot. Ayan, okay. Sige, tingnan natin. Anong equivalent ng A? Anong equivalent ng B? Okay. Ang so, the correct... cosine over sine niya. So, that's cotangent. No? Okay. So, ang okay, ang correct answer natin ay letter A. Okay, yan. Ayan, ang dami naman mag-A. Ayan, galing-galing. So, para makuha natin yung tangent squared or para mapalabas natin yung tangent squared of tangent x. So, syempre, pwedeng palitan natin si square of secant x at saka si square of cosecant x in terms of cosine. Yes, na kanilang reciprocal. So, mas madali natin mapapalabas yun. While yung letter B naman, so obviously, so this is cosine over sine. Cosine over sine ang kanyang function, no? Yung ini-square natin, both numerator and denominator. So, therefore, dapat ito ay cotangent x squared or square of cotangent x. Ayan, kaya sa mga nagsagot ng A, palakpak. Ayan. Sa mga nagsagot ng B, may number 2 pa. Ayan, number 2. Ayan. Number 2, okay, use the fundamental identities to simplify. Okay, so number 2, then type, is bibigay niyo sa akin yung simplified answer kasi wala siyang pagpipilian. Ay, ganon. Ayan, oo, madamot sa pagpipilian. Ayoko maging ayoko ng lang, choices. Wow. Ayoko na maging option. Ganon. Wow. Okay. Mas maganda yung pinaghihirapan, no? May effort. Okay. Oo. Cotangent x, secant x, tsaka sin x. Kayang-kaya nila yan, no? Isa lang na, dalawa lang naman ang papalitan nila dyan. Ayan. So, tingnan nga natin. Kitang-kita naman eh. Kitang-kita, no? Yung cotangent, ayun na. Yung cotangent ay cosine over sine, di ba? Mawawala ang cotangent, palitan nyo ang cotangent. Quotient identity, Tutor Erwin. Correct. Okay? Secant x. Okay. Reciprocal identity. Sin x. Okay. Hindi mo na siya palitan. Yan na yan. As is. Si Kahila Shane Peko, pass daw. Ay, wala nang pass, try nyo muna bago kayong mag-pass. Balay nyo. Hindi, ang next question, number 2 pa rin. So, wala kang choice. Sagutin ang number 2. Yeah. Okay. Ayan, ang sagot ni Judale Sabio ay 1. Sagot ni Judel ay 1. Okay. Ayan, sabi nga, no, kapag halimbawa masyadong mahaba yung trigonometric identity, no, kapag tinamad ka daw mag 1 or 0 na lang. Joke. Gawin nga nila. Pero mostly 1, no? Kasi pag mostly 1. Nag-cancel ka lahat, 1 ang sagot. Angel, enjoy na enjoy ka mag-cancel. Wow. Diba? Cancel. Ang sagot lang pala 1. 1. Ayan, sa mga di dumami. Ayan, maganda, yan, pag sa mga, pag wala ka na masagot, 1. Oo, di ba? Okay, so the correct answer is 1. Ayan. So, hindi dahil sa reason ay wala tayong masagot, no, kundi 1. Kasi ang cotangent x natin, papalitan siya ng
cosine x over sine Over sine x. Then secant x gagawin natin 1 over cosine Cosine. x. And then sine x gagawin natin, yun lang, sine x siya. So magka-cancel siya. So kapag na-cancel out lahat, hindi 0 ang sagot na. So the answer is 1. Ayan, baka okay na, no? Na-cancel mo lahat, no? Yung solution mo, biglang 0 yung sagot mo. Mali, di ba? Yun ang masakit. Ayan. That's a common error, no? Na kapag Oo. nag-cancel na lahat, may mga students pa rin na ang sinasagot ay 0. So be careful dyan. Pag na-cancel nyo lahat, kapag fraction yun at na-cancel nyo lahat ng numerator at denominator, 1 ang sagot, no? Kapag sa addition kasi or subtraction yung na-cancel lahat, yun yung 0 sagot. No? So kaya may mga nalilito dyan. Yes. At Tutor Erwin, yan lang muna ang ipapasok natin sa kanilang mga utak ngayon na identities. So susunod na linggo naman ang mga ibang identity natin, no? Na pag-aaralan yung mga sum, difference, co-function, half, double, yan. No, kahit gustuin man natin ay mag-overtime Oo, no? tayo, no? Mag-overtime. So, hanggang 5:20 lang tayo. Kaya ayan sana po ay pusuan ninyo kung meron kayong natutunan ng mga iba't ibang identities, mga basic identities, fundamental identities pa lang ang ating mga na-discuss. So actually yung mga susunod na mga identities ay galing din naman sa fundamental identities. Kaya pag ito ay nakuha na ninyo, laro-laruin nyo lang itong mga fundamental identities. Yes. Makukuha nyo yung mga iba pang mga identities. Yes, Yan. yung mga derivation ng ating mga susunod na identities ay dito rin naman natin makukuha sa ating mga fundamental identities. Kaya yakang-yakan yun na yun. Ayan. Si Lionel Obani, 1 and 0 lang natutunan ko. Ayan. Ayan. Ayan, syempre shoutout natin ang ating couple tutor na gwapong-gwapo talaga. No? Si Tutor Ryan. Hello, Tutor Ryan. Ang Pinakagwapong tutor ng General Mathematics. Ayan. At syempre bago tayo mag-end, wala na ba tayong slides dyan? Ayan. Bago tayo mag-end, ayan, ang feedback form. Kung meron po kayong mga comments, suggestions, at greetings, ayan, gamitin nyo po ang code na ito, QR code, para sa ating feedback form. Dadaling kayo niyan sa feedback page, no? And also, binabati natin ang DepEd ETUlay family, ang EdTech unit sa ETUlay. Sa pagse-celebrate, Tutor Zara, tayo ay nasa 1 year na. No? Yes. Kung taga-subaybay, nung umpisa pa ang ating mga students and teachers, mga viewers natin, ang ETUlay po ay nagsimula January 4, 2021. So, nung January 4 ay 1 taon na po ang ETUlay. Ito'y from vision to victory. Yan, no? So, yes, may papalakpak naman dyan, Tutor Erwin. Isahan yan. Sige, palakpak tayo. Yes, happy anniversary! Ngayon ay marami nang naaabot, marami nang natutulungan ang ETUlay. Kaya subaybay lang, no? At i-share nyo din para at least ay marami pa tayong matulungang mga students. Happy anniversary, ETUlay! Happy anniversary, ETUlay! At yan, syempre, ang ating susunod, yan, na episode ngayong Friday, 5:20. Samahan natin si Tutor Jester at si Tutor Abil sa kanilang segment, ang ating Travel Earn. Week 6 na rin sila. At abangan din nila, no, mag-guest tayo dyan sa Travel Earn nila sa susunod. PreCalculus in Travel Earn. Ayan, Tutor Jester at Tutor Abil, kayo naman. Thank you! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!